as a neophyte senator, hindi ko na po alam kung ano talaga yung kanilang mga... Isa lang po ako sa mga among the 24 senators. Pag-aaralan ko pang mabuti yan. At rest assured, sabi ko nga, dapat cholesterol free, more free po itong pagdidinig. I will be active po dito sa more active dito sa budget plenary since kasama ko po ito noon pa itong mga taong ito at it's my first time now on the other side. Ibig sabihin na as a legislator, executive branch ako noon, ngayon legislator, my first time, so I will scrutinize all. Tingnan kong mabuti at basta importante nito, pork free, cholesterol free, at equally distributed po yung pera according to priorities and the basic services para sa tao. Alam niyo si Pangulong knowing the President for the past 21 years, hindi po nagma-micromanage.